go live for this, like this. Kasi yung iba, gusto nila kumita lang sila. Eto, dito ako dadaan guys. Ayan, pag nakikita nyo yung mga halaman na yan, grabe, frozen na. Frozen na yan. Ayan. Yan, sige. Ilibot ko kayo ha. Yan. Dito ako maglalakad ngayon. And then ipapakita ko sa iyo dyan sa bag. Ayan. Mag-ano na sila, mag-bloom na sila. Berhel, shout out. Sige, di ba? Shout out kay Berhel Mabini official. Oh, di ba? Ito punong-puno ng daffodils ito pagka ano. Diyos ko, grabe, tignan mo. Naga-ice. Oh. Kung makikita mo yan, ice yan. Sa lamig. Westminster Cathedral, Holland House, Duchy Cornwall Head Office. Ito yung Buckingham Palace. Grabe. Ang ganda. Dito, ang daming nagpapapicture dito pero hindi ka pwedeng pumunta dyan. Restricted yan. Hindi ka pwedeng pumunta dyan. Mga naglilinis lang ang pumunta dyan. Araw-araw yan mga naglilinis. Wala kang makitang kalat. O diba, yan ang mga gardener nila. Ay, tignan mo yung pato. O, diba naging traffic ngayon kasi may ano. Nagiging traffic ngayon kasi yung mga itik doon, dumaan sila. Yung mga itik dumaan sila. Ayun ay. Nakikita. Okay. So ito yung nakikita nyo yan, itong gate na to, ay itong daan na to. Sarado to kasi dito dumaan noon ang labi ni Queen Elizabeth. Yan. Meron na ulit i-post sa YouTube si Sir Berhel. Yan. Ito. Bababa na tayo dito sa sinasabi nilang ano ba tag nito? St. James Park. So dito lang, yan lang baba. Dito kasi kami nagpupunta ng mga alaga ko eh. Ito, tumutubo na yung mga daffodils. Ayan dami Ay, ang ganda pumunta dito pag ano. Yan, mga itik, mga pato. Ang ganda pumunta dito guys kapag summer. Kasi mainit, may araw. Ang ganda naman nitong ano nito tindahan. Ayan, daffodils ayan pag ano na yan, Diyos ko, grabe. Uy, nandito ang mga pelicans eto guys, may lawa dito. Ito, baba lang ng Buckingham Palace. Ano dyan ang Buckingham Palace sa taas? Ayan, ang ganda ng tubig. Ang linis. Nandito ang mga pelicans. Ay, hindi ito ang pelicans, guys. Ito yung mga duck. Hello. Hello, duck. Hello. Hi. I don't have any food. Come. Yan. So, meron isa doon. May pelicans doon na isa, Isa. Tignan mo naman guys, tignan nyo naman ang frozen, ang dahon, naninigas sa lamig. Grabe. May kasama din ako dito na ayun ang pelicans, Ngayon guys, swan. Oo nga, mga pato ba? Mga kapatid ng pato. Tignan mo to, Sir Dartet, punta ka, balik ka dito,
Ice yan, ice. Parang nasa freezer kami ngayon. Negative. Negative 2 today. Saan po yan? J. Cool! Ayan. So, parang, maglalakad ako, papunta ako ng work. From here, Buckingham Palace, inikot ko yung likod. Ayan o. Inikot ko yung likod niyan. Likod ng Buckingham Palace. Napakalaki, di ba? So, it's my own research. Ay 75 rooms, 775 rooms. Kung nakikita nyo yon, ayun na ang London Eye. Yan. Yan ang London Eye. So dito, St. James Park ito, pagka summer, ito punong-puno ng tao dito. Dito kami nag-picture-picture noon. Yan. Ganyan kasi itsura niya kapag winter. Grabe, ang lamig. Lamig. Nako, pag ganyang kalamig, nagsusuot po ako ng ear muff. Oo, kaya lang, ako naman kasi, medyo sanay-sanay na rin ako. Ang ganda. Ito yung pinakamagandang kahoy na nakita ko sa Dark Knight. Kasi tignan mo, ito yung puti. Puti siya. Puti yung kanyang, yung kanyang puno. Tapos pagka-summer ito, green lahat yan. Oh my God. Grabe, ang lamig. Naniwala na. Siguro pag nanonood yung hindi naniniwalang nasa London ako, ito na yung patunay mo. Sige, kunin mo na yung pati upuan nag-a-ice. Gumawa ka ng agar-agar, ilagay mo lang sa labas. In 10 minutes, matigas na. Alam nyo ba dito na ang daming dito? Ang daming parrot. Pag summer, pupunta ako dito. Grabe. Paano ba i-flip ito? Hindi ko na alam kung paano i-flip ito. My God. Yan, may araw na guys. Wow, ang ganda ng araw. Screenshot. Asan na ba yung araw? Wait. Screenshot nyo na. Ang ganda Sino nag-screenshot? Yan. Pero kapag talagang malamig na, yung talagang zero na kami, itong tubig na to is ice na. Doon sa gilid doon, nakikita nyo yung nakikita nyo yung parang ganon, ice na yon. Ice na yon. Sanay na rin kami dito. Ay, sorry. Sanay na rin kami. Ito, maluwang ito. May pa dun, may coffee shop. Yun. Open yan. Ang tinda dyan, mga ice cold drinks, mga, ba tawag nito? Ice cold drinks and ice cream, ganon. Ganon ang paninda nila dyan. May coffee din, pero mga cold drinks ang marami. Parang, ice cold coffee, ganon. Masarap kumain ng mainit na ice cream. May mainit na ice cream? So, hanggang siguro, hindi naman siguro ako abutin ng isang oras pa sa trabaho ko. Diyan lang naman sa taas na diyan. Diyan na yung work ko. Hanggang sa makarating ako sa trabaho ko, sige, magbi-video talaga, mag-live talaga ako. Nakikita nyo yan, guys. Nakikita nyo yan. Yan. Naku, baka mahulog ang phone ko. Ay, ice yan, guys. Ice. Yan, ice yan. Yan. Sa lamig, tumigas na. Ayan, ice yan. Ay, sorry. Tumigas na. So, naging ice na yan, Ay, naku, lamig.
nanginginig na yung kamay ko. Wait lang. Frozen pond. Tignan nyo kung gaano kalamig dito sa UK today. Ito yung lawa. Lawa. Ano ba tawag nito? O ice na. Ayan. So, ang luwang nito, ang luwang. So, dito, green lahat yan pag ano na. Green lahat. So, dito lahat yan. May park naman doon para sa mga bata. Doon sa parte na yun, may playground doon para sa mga bata. Diba? O di parang nakarating na rin kayo dito sa London. Ang pinaka-importante doon, yung Buckingham Palace, nandiyan, tanaw-tanaw ko lang. So anytime, lalo na pag gabi, pagkatapos ko ng work ko, pwede akong maglakad dito. Pero, after ng work kasi, kailangan ko din magpahinga. So, minsan lang ako napunta dito, dahil dito ang destination ng work ko ngayon. Dito ang location ng work ko ngayon. So, hindi, dito ako nadaan. Naglakad lang talaga ako. And, hello Marilo. Ayan, ibig sabihin, malapit na kami mag-summer guys. Kasi, ito yung may lalapag na helicopter. Pag ganito, ayan may lalapag na helicopter guys dito sa may Buckingham Palace. Ayan ayan ay, ang laki. Punta yan sa Buckingham Palace. Ay, lalapag siya. Ay, ang ganda sana pag nandun ako. Lalapag siya dun, umikot na. Ayun. Sayang. Ayan, umikot na, bababa yan. Ayun, di ba? At least, ayan, umiikot. Ay, puntahan ko nga. May oras pa naman ako. Wait lang ha. Pupuntahan ko guys ha. Sige, wait lang. Ayan na! Ayan na! Pupuntahan ko guys, wait lang. Tatakbo ako. Wait lang ha. Sayang. Sana nandoon pa ako kanina. Wala na, hindi ko na mahabol. Malayo na eh. Kuha pa ba? Tignan ko kung kuha pa. At pupuntahan ko kasi naman eh. Umikot lang naman din ako eh. Tignan ko kung doon siya lalapag sa may sabi ko na nga ba, nakalapag. Eto lahat yan, mga offices, mga diba? Hindi pa nakalapag. Iikot na naman ako. Andyan naririnig ko pa. Diyan sa lalapag kasi merong mga militar dyan eh. Military yun eh, mga guard. Siguro magde-deploy sila ng ng mga kasapi ng ng mga kapulisan, ang mga gwardya. Yan. Tapos na niya, maya, anong oras na ba? It's 8:54 UK time. And
Ay, grabe! Nakalapag talaga. Sige. Tatawid tayo kahit bawal. Ay, naku. Kahit bawal. Takbuhin natin, guys. Nakalap. Pag pinapasundo ka na po ni friend. Sige. Sayang hindi natin nakita yung kanyang paglanding. Pero nandito pa siya. May hinatid lang siguro na ano, na mga gwardiya ba. Oh, lamig. Sobra. Ay, oo nga. Tignan natin. Sana na nandito ako. Ayan ang Buckingham Palace, oh. Meron nga silang hinatid. Ayan siya, guys. Mahahagip na ako ng hangin. Ayan na, wala na. Oh, eto na. Eto na yung mga gwardiya, oh. Bahala kayo dyan kung makita nila ako. Wow. Ayan na sila, oh. Ha? Nagsilabasan na sila, oh. Ay, grabe. May ano ngayon. May ano ng mga kwan. Ay, may sigurado ako may ano dito ngayon. May mga royal family na lalabas kasi may instrumento eh. May drum sila eh. Ay, sige, manood ako. Ay, sus, ginoo ko. Oh my God. Tignan nyo to guys, oh, di ba?
Hindi lang nga pwedeng hindi ako pwedeng lumayo dito, ay lumapit dito sa ito, may distansya kasi. Ayan. Ay pupunta sila ng pupunta sila ng Buckingham Palace. Magpe-perform sila. Meron silang dito. Meron silang program, sigurado ako. Kasi nagpe-perform sila. Ayan, may drums. Ito naman, meron darating siguro na royal family dito. Tintang na. Guys, tingnan niya. Ala, ang ganda, sana video na lang ako. Ay, wow, ang ganda. Marcha-marcha sila, oh. Wait lang guys ha.